Hello guys, uwian na. Kapit ang pupul. Sure, ini. Ano sa perempuan sa kang kuha pang halalag. Wow. Ambisyo na. Ito, di ganahan ko te. Ako, boyfriend? Ganahan, sad ko ako na. Oh. Wala. Nakalimot ko na video mo dahil. Happy New Year guys. Uwian na. Uwian na. Madapa ka dyan. Merry Christmas. Dance sila. Nabon ko na. Bakit mo naputol? Disyoso kabuok sa ako ah. Ha? Disyoso lang kabuok sa ako ah. Natinog. Muli na. Ikapoy na. Kapoy na gumakat. Ganahan sa kuan. Wait natin. Ilang minute na. Oh, pa-develop ba? Kung nasa buhol na. Oo. Maganda bitaw day. Kay og kini mo pa-develop na day kung naguba imong cellphone, di na makuha og nang uban. Di na makuha. Tulad sa ako akong mga picture, one hoy pa-develop wa na. Uwian na.
Kanang inanang standard ko na taas. Ay, yala. Ang taas. Ang inakyat. Ang taas ng inakyat namin. Sa baba na kami. Baba na kami. Dilim na. Dito na tayo sa ilalim ng tulay. Kani or kana? Kani? Or kana? Mas attractive hindi ano. Kana mo para kana para kano photogenic. Wala po siya na paano ang box Ate attraction. Senas. Ako ang messenger. Gabi na. Ngayawian time na. Send ako. O, send mo sa ako ang messenger. Pag-send sa profile. Ay, mag-send sa profile na. Saan naman pa? Are. Naligaw na naman. Wala ka doon. Naligaw na naman. Kanina papunta naligaw. Ngayon naligaw na. Asa naman to Philippine product? Ato ara. Punta tayo sa ating sariling ating tindahan. Philippine product. Sariling ating. Asa na to banda? Left, look right and left. Look left and right. Ah. Kaya, Nadamak na lagi ni ang kamay. Nadamak na lagi kakapindot. Lagyan mo ng katunay paragan. ha? Katunay parang singanan na yung album. Frame? Oh, friend. Cute. Oh, yun. Ayan na siya. Ayan na siya. Ang ganda. Profile ko sa Facebook, guys. Para kabira tag ano na. Forever. Naghanap ito ng forever. Ako, hindi na ako maghanap ng forever, guys, ha.
May forever na siya. Ako guys, wala pa. May forever na ako. Ako. Siya wala pa. Nasa na ako? Nasa na ako? Kaya naghanap na forever. Try to Ano na yung may kumukutitap, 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 kumukutitap. Sabi mo na, kumukutitap. Oy, champion. Different. Saan na napita? Walang mga ginagawa ngayon guys kasi rest day. Rest day ngayon. Asa man ano? Ewan sa Namin. mga eh. Kaya, ayun na. Asa man? Ito. oh. Saan ba? Lazada man, hindi ko ganahan. Or Premier Creative. Hindi ko ganap. Tapos na mag-Christmas. Ah. New Year. Mati ka ng ano na talaga. Pang matagalan. Galibog na guys. Galibog na Love sa kanya. Unite Us. Galibog na sa kanyang kanyang i-design. Sa kanyang Profile. profile. Pic. Galibog na guys. Galibog. Galibog na dahil sa maraming maganda. Ayan. Kaya tuloy, galibog. Wala, Saan? naunsa naman Saan? Naging momo. Naunsa naman eh. Dahil sa maraming maganda, kaya galibog na tuloy. Siya. Sige, tapusin mo yan. Hindi ko ganahan anak. Baka na eh. Remote burn. We are the champion. We are the champion naman yung ano mo. Saan tayo? I love my mom. Ito. Yan sa plaza. Dito na tayo guys sa My Philippine Product. Ayan. Bibili kami ng mabibili. Bibili kami ng mabibili. Bibili tayo kami na ito, may Skyflex. Skyflex, bibili ako ng Skyflex guys. Magkano itong Skyflex? Maraming chicharitas dito. Kaya na bibili na kami. Ito na lang sa akin. Bili ng ano. Maraming mabibili dito guys. Sariling ating tindahan ito. Philippine product. Thank you guys. Bye-bye for this time. See you in my next vlog. Sarap ito guys. Sarap. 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 Ito na lang sa akin. May piwi. Kani ba? Lamig yan siya doon. Ito na lang sa akin. Okay, bye. Ay, sus. Ito nalaglag.
Ay, ginoo ko nalaglag.